Parang napagod naman ako sa kakatayo. Ayan. O, tingnan mo. Ang ganda talaga. Yung connection. Tingnan mo mga bata. Nagbabike. Ayan. Patakbo-takbo. Patakbo-takbo sila. Nakatuwa naman. Kahit ganong oras. Sige lang. Hello. Where's your friend? Okay. Ayan, yung mga kilala kong bata dito. Mga regular customers sa store. Happy naman ako kahit papano. Ayan. Kahit nasa malayong lugar tayo. Yung naiibsan natin yung ating lungkot sa mga nakakausap namin na tao. Ayan, especially kami dito sa store. Dito sa store, mostly yung mga bata, kilala na ako kasi nga ilang years na rin kami dito, yung store na pinapasukan ko, matagal-tagal na rin. So yung mga bata lumalaki na, kilala na ako. Kahit nandito ako sa labas, ayan, kakausapin nila ako. May mga nagja-jogging pa din sa kainitan. Dahil siguro ini-enjoy nila yung fog. Ayan. Maya-maya papasok na rin ako mga kapatid. Ano ko lang yung oras ko at sumilip lang ako para makipagkumustahan sa inyo. Salamat naman dyan sa aking 1 million viewers. Walang kupas. Buhay Maynila, shout out sa iyo. Ayan, mga kapatid, suportahan natin sa kapwa nating waray-waray. Yung kalimutan dun sa aking mga waray na subscriber sa aking YouTube channel. Suportahan natin si Buhay Maynila. Ubusin ko lang yung aking chai, tapos papasok namin sa loob. Uminom akong nakatayo. 'Di ba? Uminom akong nakatayo. Ubusin ko siya dahil nga sa live ko dapat nakaupo ako kasi may sikat na ng araw. Ayan. So papasok namin sa loob. Ay, para makita nyo ang loob. Ayan, bumalik. Oh. Dito na ako sa loob mga kapatid. Ayan. Wow. Nagmukhang tisay ako. Nagmukhang tisay na. Ayan, nandito na ako sa loob. Ayan, salamat sa inyong panonood. Thank you so much. Hindi ako pwede magtanggal ng mask dahil nandito na ako sa loob ng mall. May penalty. Hindi nagsusuot ng mask. Ayan, mga kapatid, babush na. Yes, ma'am. Good morning. Ayan. May mga dumadaan ng mga customer malapit sa aming store. So hanggang dito na lang mga kapatid, at malapit na ang aking starting na ng aking work na si Inday. So ayan, mag-work na ako. Umpisahan na ang aking work mode, ang aking araw. Para maganda naman ang aming benta sa araw na ito. Goodbye. Salamat dun sa nanood sa live ko. Pasensya na kayo, hindi ko siya masyadong hahabaan ngayon dahil papasok na may babush. Bye.